Malapit ka na rin. Malapit ka na rin mag-anak. June, bakit may daan doon ay? Bakit may daan doon? Bakit may kadaan? Ha? Pasaan yan? Ano? Nagatalian sa mga baka doon. Kala ko may nagawa ng daan doon. Napatayin ko sana yung tubig, eh lubluban pala nung barako. Ang lawak na natabasan ni Nay ay. Kabuwa. It's a prank. It's a prank.